Pumasok si Gab tuwing Lunes. 3 kanto ang nilalakad niya bago marating ang paaralan. Pasan niya ang isang higanting bag na kulay asul. Mas malaki ito sa kanya ng 5 beses. Hindi mga gamit sa paaralan ang laman ng higanting bag. Sa isang degolong na bag nakalagay ang mga aklat, lapis at baong pagkain ni Gab. Bakit may pasan siyang malaking bag? Bulong ng mga nakakakita kay Gab. Tuwing dumarating si Gab sa silid-aralan ay pinagmamasdan ng buong klase ang higanting bag. Ano ba ang laman ng malaking bag mo? Tanong ng mga kaklase. Hindi pa nakikita ng mga kaklase ni Gab ang laman ng higanting bag. Nagtataka rin sila dahil iba-iba ang hugis ng bag. Madalas ay maraming bukol. Minsan ay parang may tao sa loob. Isang Lunes, habang hindi pa dumarating ang guro ni Gab, naglaro ang klase. Hinulaan nila ang laman ng malaking bag. Magbigay ka naman ng clue! Sigaw ng malusog na si Dan. Nakakatulong ako sa paligid kapag nangunguha kami niyan. Magmamalaki ni Gab. Kinapan ni Dan ang ibabaw ng bag. Psh! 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 Mga dahon? Halaman ang laman ng bag? Tanong ni Dan. Hindi, sabay iling ni Gab. Bago umuwi ay pumupunta si Gab sa bahay na katabi ng paaralan. Doon niya dinadala ang laman ng higanting bag. Maraming nakatambak na sirang gamit, mga bote at plastik sa labas. Tao po, Mang Lito, tawag ni Gab. Pumasok si Gab kina Mang Lito. Muli nang nakita ang laman ng bag. Tatay ni Gab, si Gab at si Mang Lito na bumibili ng laman ng bag ang tanging nakakaalam sa laman ng higanting bag. Tuwing lalabas sa pintuan ni Mang Lito, hindi napasan ni Gab ang higanting bag. Nakitiklop na ang bag. Nakalagay sa isang bulsa ng degolong na bag. Kling, ting, ting, kling. Lalong nagiging masaya ang Lunes ni Gab tuwing maririnig ang crunching ng mga barya sa kanyang bulsa. Bago umuwi sa bahay, ay dumaraan si Gab sa Sonia Store. Isang kanto ang layo nito sa kanilang bahay. Hindi na nakakalimutang ibili ng pasulubong ang bunsang si Kenneth. Sa paglalakad doon ay napapansin ni Gab ang isang matandang babaeng naglalako ng banana cue. Mula sa kanyang bulsa, dumudukot si Gab ng barya at bumili sa matanda. Salamat, iho, sabi ng lola. Minsan, habang nasa tindahan ni Aling Sonia, ay nakita si Gab ni Joy. Nagtataka si Joy dahil hindi napasan ni Gab ang higanting bag. Nasaan na ang higanting bag? Tanong ni Joy. Wala na, ipinagbili ko at ito ang kapalit. Ipinakita ni Gab ang biniling pasulubong at ang maraming barya. Naiwang nag-iisip si Joy habang si Gab ay masayang naglakad pa uwi. Tuwing Sabado at Linggo, pagkatapos magsimba, sumasama si Gab sa kanyang tatay. Namamangka sila sa ilog Pasig na katabi ng kanilang bahay. Bitbit ang 2 mahabang patpat, kinukuha nila ang mga lumulutang na plastik at sirang gamit sa ilog Pasig. Napupuno nila ang 3 sako. Pagdating sa bahay ay huhugasan ni Gab ang mga nakukuha mula sa ilog Pasig. Pagkatapos patuyuin, yunupiin ito na tatay at ilalagay sa higanting bag. Lunes noon at eksaktong
larawan ni Gab. Pagkatapos umawit ng buong klase ng happy birthday, hiniling nila na pakita ang laman ng higanting bag. Dahang-dahang binuksan ni Gab ang bag. Nasasabit ang buong klase at kanya-kanyang pagsisigaw ng hula nila hanggang makita nila ang mga plastik na bote at sirang gamit. Ano yan? Basura? Halos magkakasabay na sigaw ng klase. Oo, pero hindi na marumi dahil nilinis namin ni tatay. Kinukuha namin yan sa ilog Pasig. At tuwing Lunes ay dala ko upang ipagbili kina Mang Lito. Diyan ko kinukuha ang aking pambaon. Sabi ni tatay, marangal naman ang ginagawa namin. Nakakatulong pa kami sa paligid, pagmamalaking paliwanag ni Gab. Pumalakpak ang buong klase at muling umawit ng happy birthday. Nang sumunod na Lunes, nagulat si Gab. Nakasabay niya sina Dan at Joy. Mayroon na din silang higanting bag. Kahel ang kay Joy at berde ang kay Dan. May higanting bag na rin kami, wika ni Joy. Sasabahan ka na namin, dagdag ni Dan. Masayang masaya si Gab. Magkakasabay na pumatok ang tatlong magkakaibigan. Ang magandang asal sa kwento ay pagiging masipag at matyaga. Dahil gusto ni Gab pumasok sa paaralan, gumawa siya ng paraan at binenta ang mga botes para sa pambaon niya. Si Gab ay isang mabuting halimbawa sa lahat ng bata. Open na ang Batch 5, isang libreng serbisyo mula sa iVolunteer for Filipino Children. Saan ka pa? Libre na, de kalidad pa.